biyanan, biyanan, like biyanan, like, oh my God. Parang buhay na to, ba't iniba-iba pa na parihan naman tayo ng mga nationality. Ay, ito talaga. Kahit hindi naman dapat i-smile. Nag-smile, pinagtawanan na lang ninyo ako. But I don't mind. That's my sister-in-law's first granddaughter. Looks like me, doesn't she? Good morning, Philippines! Hi guys, good morning, good morning, good morning, good morning guys. Hold on guys. Good morning, and you know what? Today is Sunday. Happy Easter. You probably see this video late already. It's, you know, my video is late for like few days or few weeks. Oh no, 1 week. I think, I'm not sure, but yeah. If you see this video, happy Easter everyone, and yeah, good morning. Right now, I am making some macaroni salad. Right now, I am boiling some eggs, and also now I'm cutting a ano to? Uy, olives. Yeah, I'm cutting olives right here, and ano pa ba? And then I'm gonna take a shower because I need show. I'm cooking this one because I'm going to my sister-in-law's house. My mother-in-law is not here. I told you that, right? She's over there, and I will bring her back here tonight because tomorrow it's her day as well. Anyway, good morning. And yeah, so this is my morning. I had my pancakes because I don't feel like making eggs. So I had my pancakes, 3 pancakes, small pancakes, guys. You know. And also, yeah, so that's what I did. The dog eat already. They eat their breakfast. The cat also. And yeah, so yun lang guys. Mag-ano lang ako guys. I-ready ko lang ito lahat para mamaya. Kasi magluluto pa ako mamaya ng asparagus. And before I go, I want asparagus to cook, you know, before I go to my sister-in-law's house. And I heard the weather is crazy. Oh, next week, if the weather is okay, I'm going to go outside. And you probably see me outside. I will show you. I'm going to clean up the front yard. I think I'm gonna do that. Not I think, I'm gonna do it because it needed, guys. Like, it need to be cut, trimmed, and because it's so bushy out there. And I like to, you know, clean up my yard. Nakakaloka na. Itong dalawa, guys, ayaw talaga tumigil. Hindi ko pinapansin kasi kailangan ko kasi itong tapusin. So, hindi ko pinapansin sila. Tingnan, no? Ang ingay. Yan, ingay na. Si at Miss. Hindi na nag-away, guys. Nag-ano sila. Naglalaro. Ingay ng aso maglalaro eh. So, yun lang, guys. And I will probably... Ito dong si Dimples. Naluka na din. Naglalaro din ng mouse nila doon sa office. Yeah, after this one guys, maligo na ako and I will see you later. Ngayon, naghanap na naman ako kung saan ko siya isusulod ba yung ko, macaroni salad. Naghanap ako guys kung alin dito. So, punta tayo dito sa taas. Hindi kasi ako makaabot nito guys. So, ay naku talaga, buhay na to. Pagka shorty, tingnan natin kung meron kaming maliliit na I think meron ako. Yes, meron ako dito. Yay! Meron ako. Ito na lang yung lagyan ko kasi alam naman natin, mahirap na guys kapag magdala-dala pa ako ng yung mga ibalik ko dito. Ay nako. Isa na lang yung natira. Marami pang maliit. Isa na lang yung maliit. Marami pa yung malaki. Ay nako talaga. Ay ganito yung buhay guys kapag ano ba ang life? Kapag very short ang life, short. Anyway guys, so ito lang yung mga ginagawa ko. Nagluluto-luto lang ako para dalhin dun sa isang bahay. And then, ngayon, ang itlog parang luto na ata. So, I'm going to pil na itlog. Ipil na itong itlog. Pil na itong lubot sa itlog. And then, si Roxy, tingin-tingin na lang si Roxy. Dito na lang ka Roxtaman. Tanaw. At saka yung doon, anong tawag doon? Anong tawag doon? Guys, yung carrots, guys. Carrots andun. And then, actually, ang plano ko sana, isa lang yung lulutuin ko. Pero, sabi, alam mo, sa isip ko, 2 na lang. Kasi, pag maliit, wala akong matira dito. Dapat, meron akong macaroni salad din dito kasi gusto ng biyanan ko. Biyanan. Sa Tagalog, biyanan.
Iba talaga yung spelling sa biyanan sa Tagalog. Ang biyanan, biyanan, like biyanan, like, oh my God. Parang buhay na to, ba't iniba-iba pa na parihan naman tayo ng mga nationality. Ay, ito talaga. So anyway, ang itlog, tapos na yan. And then, gusto ko nang tapusin lahat ito para maliligo na ako. At saka itong isa dito, anong drama mo? Hoy, anong drama mo dyan? Nagdadrama-drama ka na naman dyan, ha? Anong drama mo dyan, ha? Drama? Ha? Drama di Dimple Lurch na, ha? Nagdrama-drama Dimple Lurch, ha? Drama. Roxy, she doesn't like you. Remember that. Doc, she doesn't like you. Rox. No. She doesn't like you, oy. Kalimutan ko pala na lutuin pa pala itong... Nakalimutan ko na dapat lutuin itong pasta. Naku talaga, hindi ako nakabuhay. Anyways, balikan ko kayo later, guys. Bye. Oh, why? I got home early last night. Went to bed. Guys, ano ng oras, guys? 11, malapit ang mag 12. Pero nagutom ako because I decided to, to edit a video that I have extra video. And then, ang gagawin ko na lang is I'm going to fry a sapsap. Sapsap tayo, guys. Mag-fry tayo ng sapsap. Mabango naman siya. Sobrang liit lang nga yung sapsap na ito. Yun, ito na lang yung lunch ko. Magla-lunch ako nito. Hala, kulang pa ito eh. Kulang pa ito, kulang. Dagdagan natin ng marami pa. Kasi kulang ito. Yan. Mga dried fish na binili ko, guys. Good for a year. Na hindi ito mag-good for a year. Ito, sana aabot ito ng katapusan ng tuig. Katapusan ng year na ito. Kasi, babaho na naman tayo nito, guys. Diba, ito yung pinakamasarap na kanin sa balat ng lupa. Agree na kayo dyan, guys. Kasi ito na talaga. At saka may sili pa naman ako dito. Yeah! Sili na suka. Ito siya. Ang liliit ng mga gigahertz na ito. Hindi ko kinaya. Wala akong makain ito. Gusto ko yung sapsap na malaki yung sapsap. Yung malaki-laki, diba? Yung sapsap, hindi naman talaga kalakihan. Pero may malaki-laki, diba? So, yun ang gusto ko. Pero itong nabili ko, ito rice tayo, rice. Para hindi magutom si Lola. Para hindi magutom si Lola Mirian. Oy, ginoo ko, nagutom ako. Hindi pa nga ako nakapagluto ng asparagus, guys. Kasi mamaya na yan. Lutuin ko mamaya. Kain tayo. Magkamay na naman tayo. Ginaw kasi I open the window at saka yung sliding doors para lalabas itong amoy. So. Ang sarap ng sapsap, guys. Paborito talaga to, guys. Mga buwad-buwad. Sarap. Walang katulad talaga itong mga dried fish natin. Yung sarap niya, iba. At saka yung dilis din. Sarap. Anghang. Kainin kahit bukog. Kahit buto. Kahit buto kakainin. Liit kasi, oh. Flat. Sarap. Init. Init ng dried fish ko. Ang init ng sapsap ko. Sapsap. Ba't ang init mo, sap? Sarap. Alam nyo ba na masaya ako dahil sa mga comment ninyo. May mga comment na
na nasayahan sila sa kalokohan ko, sa kalog-kalog ko. Pasalamat ako sa inyo guys dahil kahit ganito lang itong yung vlog ko, naging nasayahan kayo at saka nagbigay ako ng maliit na smile sa inyo. Kahit hindi naman dapat i-smile. Nag-smile, pinagtawanan na lang ninyo ako. Joke lang ha. Salamat guys. Yung mga homesick dyan, kasi alam ko talaga, makarelate talaga ako sa mga nag-abroad na naho-homesick. Dahil malayo sa family. Relate much. So yun. Ang sarap ng buwad. Ano pa ba? Kahit mga ganito lang video ko, mga simple lang, mga everyday life, hindi ako gumagawa ng mga entertaining na alis ako dito, ipakita ko sa inyo, no? Kahit andito lang ako sa bahay, nasayahan pa rin kayo. At I like it when you like my dog. My dogs, my cats. Yun. Sarap nito. Lutuin ko pa itong asparagus eh. Natunok akong kamot. Nakita ka. Inano ko kasi, piga ko dito. May ano pala dito. Bones, of course. Inom ng tubig ng marami pagkatapos kakain ng dried fish. Kasi salty, tubig, agad. And lulutuin ko lang itong asparagus. Nag-boil na ako ng tubig. Madali lang naman ito, guys. At saka maliit na oil dito, guys. Ito yun, guys. Ipakita ko sa inyo, guys. Nag-boil kayo dyan. Sabihin ko sa inyo kung ilang minuto ko siya ibubuil. Kasi, ayoko yung sobrang mushy ba na asparagus. Gusto kong may crunch pa din. Daming garlic. Kasi, paborito ko yung garlic. Maganda pag garlicky yung niluluto mo. So, yun na yung ginaw, guys. Ang ginaw. Basa pa konti yung buhok ko. Lead us to the darkest corner. What? The greatest love the world has known. Search the world. I don't know the song. Okay, guys. Iba-brown mo lang yung garlic, guys. Kasi it's nice when the garlic is brown. That's where you can, not to the point na grabe naka-brown. Para lang mag-oxidize. Yung lasa niya lalabas ba? Lalabas. So, dahan-dahan lang ito. So, let's cook this thing. Lahat siya, guys. Lahat. Hala, kaya pa naman. Kaya man pala. Hala, hindi magkaya. Hindi magkaya, guys. Hindi magkaya. Sobrang depende lang talaga yan sa inyo kung ano yung preference ninyo. Kung gusto nyo bang kind of you don't like when it's too crunchy or you want it to, like halfway. Gusto ko yung hindi naman matigas kainin. Gusto ko lang yung may crunch pa rin. At garlic powder, onion powder, peppercorn, at saka salt. Liit lang talaga. At saka sobrang liit nito. Ito siya. Sobrang liit. Maggi sabor. Maliit lang talaga siya, guys. Ay, nakalimutan ko sa inyo, guys. Pakita, guys. Nilagay ko na dito. Niluluto ko 8 minutes. So, dito ko siya. Niluluto ko siya. Hala, fruit chop. Nahulog ang isang malaking asparagus. Ito na pala yun, guys. Yung niluluto ko yun. Yan. Asparagus. Ready na yan dalhin. Kahit maliit lang yan, may vegetables. Tapos na ako, guys. Yung sinusuot ko pala is yung from Walmart. Ang ganda niya, guys. As in, maganda siya. I like it.
I don't know yung yellow. I think okay naman yung yellow sa akin. Yung parang may pagka-mustardy looking. Pero I like this one. Itong specific na color na to. I like it. Yung sa Walmart ko nabili kami ni Tami. But anyway, ready na ako. And binigyan ko lang ng pagkain itong mga pusa. And ilagay ko na lang yun sa sasakyan yung food. At saka ano pa ba? Yun lang. Maraming tao sa kapitbahay. Grabe yung tao, yung sasakyan. Mataas yung driveway nila, pero yung driveway nila puno ng sasakyan. So, yan. So, hindi ko na kayo dadalhin and I will see you guys when I get back or maybe I will vlog over there using my phone, who knows. But, hindi ko na kayo dalhin yung camera kasi parang crowded na, dami kasing bisita sila. So, ay hindi rin ako makapag-video dun. But anyway, I will see you guys when I get back. Si Roxy nanonood lang. Roxy and Misty, look at him. So anyway guys, I will see you guys when I get back. No. Look at your shoes have a reflection. Oh, do they? I like it. In my camera, oh, it's showing you. Well, it's probably good. Oh, it's showing. Oh my god, look at. You guys can see only her shoes. Well, that's good. So that's Look, all I look can see at that. me. It's nice, yeah. I got a black dog, a dark coat, It's nice. a dark friend. No. What are you wearing? You're wearing dark too. Yeah, dark. Sienna doesn't like to let her sniff, but I don't mind. That's my sister-in-law's first granddaughter. Looks like me, doesn't she? Just really looks like her. I My daddy. hope Dark there's no and furry. I hope there's no coyote here. We're walking here. The coyote can eat me. Pico will run away. Pico, you better pee because you'll probably get pissed at me. Roxy will get along with her, Miss Well, Sina. it's like to find a scent, you Yeah, know? that's what they do. I know. They keep sniffing everywhere. Oh, now she. Wait, somebody's going. And yeah, so I know, but you need to know. I'm going to put this anthurium to outside because the leaf died. I know it's indoor, it is indoor, but I'm gonna let it breathe outside, fresh air. I'll do it tomorrow. I want to transfer it also to bigger pot. Kararating namin guys, si Roxy nagpipi doon sa sa rug. Kiniklin ko agad. So, nagsishake siya guys. Nanginginig sa takot kasi alam naman niya na pagalitan ko siya. Anyway, nakapunta na kami dito guys. Matagal-tagal din ako nag-stay doon kaya na nag-aksidente si Roxy. Usually si Misty yung mag-aksidente. Parang hindi na ata mapigilan ni Roxy. So, yun. So, kaya yun ang nangyari. But anyway guys, i-in ko na tong vlog. And then I know yung vlog hindi siya mataas. Kasi andun lang, wala masyadong ganap. And I will see you guys tomorrow. Yes, tomorrow. Thank you guys so much for watching. I will see you tomorrow. I will probably wear the same thing tomorrow. Who knows? But anyway, bye. Andun yung biyanan ko sa CR na nagbabathroom. I will see you guys tomorrow. Bye. Good night, guys. You so rockabye.